So, simulan na natin. Maglagay ng 1/3 cup of almond flour. Isunod ang 1/2 cup of cocoa powder. Halu-haluin lang ito ng maigi. Habang hinahalo ko to, nag-init na rin ako ng pan. At pag mainit na, isalin na ang 1 pack of all-purpose cream. Hayaan lang itong mag-boil. Sunod na ilagay ang 1/3 cup of butter. At halu-haluin itong mabuti. Next naman ang 4 na sachet ng Equal Gold Sweetener. At haluin lang ulit ng maigi. Next, ilagay na ang 1/2 teaspoon of vanilla extract and mix it well. Ayan, pwede na natin ilagay yung dry ingredients. Haluin lang ito ng tuloy-tuloy. Since yung mixture ko ay masyadong malabnaw, nagdagdag pa ako ng 2/3 cups of almond flour. So, ang naging total niya na ay 1 cup. Continuously stir the mixture until it becomes like this. Next is, pwede na natin siyang isalin sa lalagyanan. So guys, eto nakadalawa akong container. Next naman natin gawin yung frosting. Paghalu-haluin lang yung 2/3 cups of all-purpose cream, 3 tablespoons of cocoa powder, and 3 sachet ng Equal Gold Sweetener. Mix lang hanggang maging ganito. Ayan, pwede na natin siyang isalin sa ibabaw ng ating pinatigas na brownie mixture. So, eto na siya. Pwede na natin siyang lagyan ng peanuts as toppings. Dinurog ko na rin yung peanuts kanina. Fresh from the freezer. So, eto na, titikman na natin. Pero, hiwa-hiwain muna natin ng maliliit. So, eto na talaga. Excited na akong matikman yung aking ginawang brownies. Honestly, guys, ang sarap niya. So, try nyo na din. And if you like this video, please subscribe. Thanks for watching!